Hello, what's up guys? Andito na naman kami sa Calamba Baywalk. We're going to Wonder Island. Tatry namin vlog. See you guys! Watch out for my vlog! Ito pa rin guys. Kaya kami. Tropa Laguna Mandaragat. Ain't nobody riding stopping. Years later. What's up guys? Andito naman kami, Tropang Mandaragat. Mag-adventure kami ngayon dito sa sa Wonder Island. Ayan po, ang mga Tropang Mandaragat. Mayroon po kaming mini tournament. Watch out po sa aming adventure. Laguna Mandaragat. Shout out po, mamaya na lang po doon sa ating mga master. We are preparing po muna at medyo excited na po ang tropa at fishing. Ngayon lang po kami nagkasama-sama uli magbanding ng tropang Laguna Mandaragat. Watch out! Ayan po ang ating kaibigan. Ayan po. Si John Lesnar Vlog. Subscribe po kayo sa kanyang channel. Hello guys. Tropa po kami niyan. Membro po kami ng Laguna Mandaragat. Ito po ang kanyang channel. Watch out po. Pa-subscribe na lang po. Habang busy pa si Manny Boy, ayaw mga tropa. See you guys. A few minutes later.
Tunay siya kaso maliit. Mabit. Kaso maliliit. Pero tunay. Ayun guys, pain tayo. Isa natin guys, tunay siya, babalik natin. Punta ka sa nanay mo, balik ka ha. Gamit natin pala guys, telescopic lang. Hindi natin dinala yung 2-piece kasi biyahe tayo sa motor, may angkas tayo, kaya ito ang dinala natin. Enjoy fishing lang para banding sa tropa. Yun ang mga tropa andun. Time check tayo guys, alas 7 na tayo nandito, mga 6:30 andito tayo kanina. Enjoy lang, baka sakaling makadawi ng malaki. Pain guys. Ang gamit natin na setup panlumot. Pero pwede naman siya sa sa bulate. Kaya pain muna natin bulate. Medyo wala pa tayong napabalita na kumagat sa lumot. Pero pag kumagat sa lumot, advice naman ng tropa para maglumot tayo. Pero ngayon puro bulate muna pain ng tropa. Magkit. Ayos lang yan. Dalampahin ni Pres, magandang bulate. Ang mahirap ilagay sa sima. Guys, natin kakagat o kakagat o kakagat. Kakagat na.
few minutes later. Oh, pagkakain tayo sa huli na naman, oh. Champion! Walang kagat. Ano ba yung pre? Nagkape lang yung pres eh. Nagkape lang. Pagbalik ay may huli. Many hours later. Kain. Pagsasaluan. Kulay. You know. Tinola.
Many hours later. Ano na? Yung master nyo. Nandito pa yun ha? Nandito pa oh. Kainan nyo. Premyo kayo. Maganda premyo. Official ka na pinakamaliit. Meron. Meron? Malaki. Meron din. Meron. Meron lang natin yung malaki no, Brad. Partida pa yun ha? Magkakabay. Unang makahuli ha. Master yan. Start na kami. Shout out kay Yan Yan. Fishing is real. Mamaya lang yung pinakamatinding shout out. Kailangan Skyles makadali na malaking kanduli. Kakagat na, asan ka na? Kakawadali, hindi na tuwasig sa malayo. Kakaganda. Kakaganda. Ibalit kang dulay, basta malaki. Basta ako, may first cuts pa ako. Ibalit kang dulay, basta malaki. Panlaban na yun. Ingat na, kanduli. Wala na kang pili. Kahit ano yun, plato. Sayang ang premyo, kagat na. Oh, 4 minutes na. Kagat na. Ay, kanduli, hindi na kayo natanggi. Basta malaki. Gabatang kanduli, pwede na. Dami yan, no? Pag may naligaw dyan ng malaki, 18. Na. Wala na kaming tanggi. Kahit ano. Maganda. Kahit maliliit, pwede na, basta marami. Mga 20, pwede na. Nasa na yung maliliit ko rito. Ay, pagtangay na.
Many hours later. Medyo pahinga-pahinga na. Shoutout pala kay Boss Yan. Fishing is real. Ang ating tropa na sponsor po namin. Then sa aming munting tournament. Maraming salamat sa iyo. Shoutout sa iyo, boss. Maraming thank you. Andito pa ibang tropa. Bro Arman. Ayan, nagamit niya na yung kanyang bagong reel. Rod and reel. Napanalunan niya po yan. Swerte po ngayon yan. Medyo nakadawin na po ng marami-rami. Ay, ibang tropang Laguna Mandaragat. Andun po sila. Ayun o. Katuhog na ang huli ng ating isang tropa. Arroyo. Higin na yung arroyo kasi sa wala. Ito yung isang malupit talaga eh. Master Digs. Maraming huli yan. Tagalog. Ayan, si Press R-Ray. Shout out daw kay Boss Yan. Maraming salamat sa iyo. We support you from Laguna Mandaragat. Thank you very much po. Thank you. Thank you. Ito nga pala yung aming New Jersey. Ayan po. Ito po yung aming sponsor. Ayan po. Yan. Fishing is thrill. Tama ba ako? Bulol. Ito po ang aming place. Dito po yan sa Wonder Island. Actually, first time namin ni bro dito pumunta. Pero nakadawi rin naman. Kaya lang medyo maulan kanina. Ayun, medyo basa. Pero maganda yung aming jersey. Madali matuyo siya. Hindi po mainit sa katawan. Po. Padating ng aming service. A few minutes later.